ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming sakripisyo ang ating mga magulang na hindi natin nakikita. Gagawin nila ang lahat, maibigay lang ang pangangailangan ng kanilang anak kahit na hindi ito madali sa kanila. Ngunit darating din ang panahon na sila naman ang mga kailangan ng ating kalinga. May bibigay kaya ng ating letter sender ngayong araw ang kalinga na kailangan ng kanyang magulang. Pakinggan ang kanyang kwento dito lang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rosalie. 5 taon pa lamang ako nang maulila ko sa aking ama. Namatay siya sa isang aksidente, nahulog kasi sa bangin ang minamaneho niyang truck noon. At karumal-dumal ang sinapit niya dahil sa aksidenteng yon. Binayaran naman kami at sinagot lahat ng gastos sa funeral niya. Pero malaking kawalan sa amin noon ang pagkawala niya. Mula nang mawala siya, kami na lang ni nanay ang naging karamay ng isa't isa. Itinaguyod niya ang pag-aaral ko sa high school kahit mag-isa na lamang siyang naghahanap buhay. At para makatulong ay gumagawa ako ng yema at nagluluto ng mani para ibenta sa school. Kapag wala namang pasok ay tumutulong ako kay nanay sa pagbebenta ng kakanin at mga tinahinyang basahan sa bangketa. Papadudot, okay naman po sana ang buhay namin noon ni nanay. Pero may isang pangyayari po na naging bangungot sa buhay namin. Sabado po noon kaya wala akong pasok sa school. Tumulong ako kay nanay sa pagtitinda. Nagkataon din po na birthday ko ng araw na yon, tapos napansin ni nanay na sira yung ginagamit kong tsinelas. Sabi niya ay bibili lang daw siya sandali, pero nagtaka po ako nang matagalan siyang makabalik kaya hindi ko naiwasang mag-alala sa kanya. Hanggang sa inabot na po yun ng ilang oras. Iniwan ko po muna yung mga paninda namin at ibinilin sa mga kasamahan naming nagtitinda para hanapin si nanay. Kung saan-saan ko siya hinanap noon at nagtanong-tanong na rin ako. Pero walang nakapagsabi sa akin kung nasaan ang nanay ko. Papadudot, inabot na po ako ng gabi sa paghahanap kay nanay. Nag-report na rin po ako sa otoridad pero hindi rin naman po agad-agad nahanap ang nanay ko. Hanggang sa umabot na yon ng araw, buwan at ang pinakamasakit pa po noon. Hindi ko akalaing aabot pa ng taon ang paghahanap ko sa kanya. Han? Han, gising. Han? Rosalie, gising. Han! Kanina pa kita ginigising. Binabangungot ka. Si nanay! Napanaginipan ko na naman siya! Patay na raw si nanay! Paano kung totoong wala na nga talaga siya? Shh! Huwag kang mag-isip ng ganyan. Buhay pa ang nanay mo. Okay? Magkikita kayo. Magtiwala lang tayo. Pero paano kung hindi ko na talaga siya mahanap? Shh! Dana. Miss na miss ko na si nanay! 10 taon na nakalipas, Han! Huwag ka nang umiyak, Han. Napakatagal na nun! Mahanap ko pa ba talaga siya?
Han, nagawa mong maghanap at hindi ka sumuko sa loob ng 10 taon. Ngayon pa ba? Alam ko, nasabi ko na noon hanggat hindi ko nakikita yung bangkay niya. Hindi ko iisiping wala na siya. Pero habang tumatagal, palala ng palala yung mga napapanaginipang ko tungkol sa kanya. Parang sasabog yung puso ko tuwing naiisip kong may masamang nangyari sa nanay ko. Alam ko kung gaano mo kamahal ang nanay mo. Kaya sana hindi ka muna sumuko. Ha? Nandito ako. Sasamahan kita. Tutulungan kita hanggang sa makita mo siya. Ay. Han, may dahilan kung bakit nangyari to. Kahit ano pa yung dahilan, sana hindi na lang si nanay yung naging sakripisyo para doon. Napakabuti niyang tao, Han. Ni minsan hindi niya ako pinabayaan. At nung araw na nawala siya, ako pa rin yung iniisip niya. Siguro, kung hindi lang nasira yung tsinelas ko noon, hindi siya mawawala. Ginawa niya yun kasi mahal na mahal ka niya. O ano bang magiging plano mo ngayon? Itutuloy ko pa rin yung paghanap ko sa kanya. Nagpapaprint pa ako ng mas maraming poster. Ang problema ko lang, baka malaki na yung pinagbago ng itsura ni nanay. Kaya baka hindi na rin siya agad makilala. Kahit magbago pa yung itsura niya, may mga makakapansin pa rin ng pagkakapareho sa picture na nilagay mo sa poster. Kaya tuwing may tatawag sa'yo, sagutin mo pa rin. Malay natin, di ba? Hayaan mo, Han, this weekend tutulong ulit ako sa pamimigay ng posters. Magpapagawa na rin tayo ng flyers para mas maraming mapag-abutan. Kasi sigurado ako, hinahanap ka rin ng nanay mo. Kaya nga dito ko pa rin naisip na tumira para malapit ako sa lugar kung saan siya nawala. Baka balikan niya ako dito at dito niya ako hanapin. Yan, ganyan. Basta wag ka lang mawawala ng pag-asa. Ha? Magtutulungan tayo. Salamat, Han. Wala yun. Nung ikinasal ako sa'yo, nangako ako na magiging karamay mo ko sa lahat ng bagay. Kaya hindi pwedeng hayaan kitang mag-isa na maghanap sa nanay mo. Baka nakakalimutan mo, nanay ko na rin siya. At excited na ako sobra na makilala siya. Sigurado ko matutuwa siya sa'yo. Baka nga magulat siya kapag nalaman niyang may pamilya na pala ako. Ang tagal na rin kasi ng panahon na lumipas, Han. Tsaka kailangan mo na talaga ng makakasama. Wala ka ng ibang pamilya dito, di ba? Wala na nga. Si nanay na lang talaga yung meron ako tapos nawala pa siya. Sana talaga buhay pa siya ngayon. Sana hindi pa huli ang lahat at magkasama pa kami uli. Kasi marami akong gustong ikwento sa kanya. At gusto ko rin makabawi sa lahat ng sinakripisyo niya para sa akin. Papadudot 15 anyos pa lang ako nung nawala si nanay. At nung mag-isa na lamang ako sa buhay, kinailangan ko maghanap buhay para maituloy ang pag-aaral ko. Habang patuloy pa rin sa paghahanap sa kanya, pero dahil minor de edad pa ako ay nahirapan akong makahanap ng matinong trabaho. Kaya ang ginawa ko na lang noon ay pinagpatuloy ko ang pagtitinda sa bangketa. Pero nagagawa ko lang yon tuwing walang pasok sa school. Kapag may pasok naman ay pinagpupuyatan ko ang paggawa ng yema at pagluluto ng maning ibinibenta ko sa mga kaklase ko. Dahil nalaman ng mga kaklase ko na nawawala ang nanay ko, tinulungan nila ako sa pagbibenta. Kaya malaking bagay yon para sa akin. Hindi ko po alam noon kung kanino ako lalapit. Wala akong mahinga ng tulong at walang ibang dumadamay sa akin, kundi yung mga malalapit kong kaibigan. Pero tulad ko ay wala rin silang magawa para mas mapabilis ang paghahanap kay nanay. Noong panahong yun kasi papadudot ay wala pang Facebook o kahit na anong social media platforms na magagamit ko sana para mapabilis ang paghahanap sa nanay ko.
Noong graduation ko nung high school ay hindi sana ako aakyat ng stage dahil wala akong kasamang magulang. Pero sinamahan ako ng advisor ko. Iyak ako ng iyak noon habang pababa ng stage dahil hinahanap ko sa mga taong nandun si nanay. Nagbaka sakali ako na magpapakita siya pero bigo pa rin ako noon, Papa Dudut. Laking pasasalamat ko na lamang na noong nakapag-asawa ako ay napunta ako sa matinong lalaki. Napakabait ni Ronel. Ipinakita niya sa akin kung gaano siya karesponsable sa dalawa naming anak. Bukod sa kanya ay naging kasundo ko rin yung kapitbahay naming si Aling Chayo. Naikwento ko sa kanya yung tungkol sa nanay ko kaya sinabi niya na pwede ko naman daw siyang ituring na nanay kahit na hindi naman kami magkadugo. Kalauna naging nanay na rin ang tawag ko sa kanya. Malaki ang parte niya sa 10 taon ng paghahanap ko sa nanay ko. Hindi naman ako araw-araw naghahanap. Naghihintay lamang kami ng tatawag sa number ko na nakalagay sa mga posters na idinidikit namin sa pampublikong lugar. Pero hindi ko akalaing aabot pala ng ganon katagal ang paghahanap ko. Oy, Rosalie, pasok na ako ha. Bukas din kasi yung gate nyo kaya dumiretso na ako. Nagpaalam pa talaga kayo? Para namang hindi pa ako sanay sa inyo. May makakain ba dito? Biro lang. O ano, kumusta yung paghahanap mo sa nanay mo? Wala pa pong balita, Nay. Ganun ba? Pero huwag ka mawawala ng pag-asa, nak, ha? Alam kong hindi madali yung pinagdaraanan mo pero kapag kailangan mo ng tulong, nandito lang ang nanay. Nay naman kaya aga-aga pinapaiyak niyo ko. Hindi kita pinapaiyak. Sadyang malambot lang talaga yung puso mo pagdating sa nanay mo. Nga pala, nasan si Ronel? Pumasok po sa trabaho. Talaga? Kala ko birthday niya ngayon. Birthday niya nga po pero ayaw niya umabsent kaya hinayaan ko na lang. Sayang daw kasi yung sasahurin niya ngayon kung absent siya. Nako, napakasipag talaga ng asawa mong yun. Buti ka pa. Yung asawa ko nung ganun pa kalakas, napakatamad. Asang-asa sa akin. Palibhasa, may regular akong trabaho tapos siya pa extra-extra lang. Nay Chayo talaga Matagal na pong namahinga yung asawa niyo. Sige kayo, mumultuhin kayo nun mamayang gabi. Tapos bigla kayong yayakapin habang natutulog. Ay nako, kahit multo niya hindi makakalapit sa akin. Hey, buti na lang talaga, hindi kami nagkaanak. Bakit naman po? Ayaw niyo po yun? May kasama sana kayo ngayon kung sakaling nagkaanak kayo. Ayoko magpalaki ng anak nang walang tumatayong ama. Kahit buhay pa yung asawa ko ngayon, hindi rin naman siya mararamdaman ng anak ko eh. Hindi niya kaya maging responsable. Kaya ayos na sa akin na ikaw yung anak-anakan ko. Kayong dalawa ni Ronel. Ang bait niyo po talaga, Nay. Kaya ang gaan-gaan talaga ng loob ko sa inyo kahit bago pa lang kami rito eh. Ewan ko ba? Parang nakikita ko kasi sa'yo yung sarili ko nung ganyang edad pa ako. Ay, alam niyo po ba? Sinabi rin po yan sa akin ni Nanay nung magkasama pa kami. Siguro kapag nahanap ko na siya, magkakasundo talaga kayo. Hindi naman ako duda dyan, nak. Kung ikaw nga nakasundo ko eh. Siyempre kung ano ang puno, yun ang bunga. Kaya sigurado akong mabait talaga yung nanay mo. Kahit sa kwento ko pa lang siya nakilala. Pareho rin po kayong mahilig sa halaman. May green thumb po si Nanay. Kahit anong itanim niya nabubuhay. Nagtataka nga po ako dati kung paano niya nagagawang buhayin yung pinutol na sanga ng halaman. Samantalang ako, kulang na lang orasyonan ko yung tinatanim ko pero nabubulok lang po sa kadidilig ko. Ganyan ka sana palagi, nak. Po? Yung nakangiti ka. Gaya niyan. Nitong mga nakaraang araw kasi kitang-kita ko sa mga mata mo kung gaano ka kalungkot. Nagsimula na naman po kasi yung mga bangungot ko kaya nagkakaganon ako. Huwag mo nang masyadong isipin yung mga bangungot na yun. Hindi naman totoo yun eh. Sana nga po, Nay. Saan ka nga pala mamimigay ng flyer sa Sabado? Hindi ko pa po alam. Inaayos ko pa po kasi yung schedule namin ni Ronel. Gusto daw niya po kasing sumama. Ako pwede ba akong sumama? Oo naman po.
Pero pwede po bang sa susunod na lang? Mas kailangan ko po sana yung tulong niyo sa anak namin eh. Wala po kasi kaming mapag-iwanan. Sus, yun lang ba? Walang problema. Kung saan ako makakatulong sa inyo, dun ako. Papadudot kung may Facebook lang sana akong nagagamit noon, baka marami na ang nagtag sa akin na nakakita sa nanay ko. Nanawagan na rin ako sa radyo noon pero kahit abang ako ng abang na may tumawag sa akin ay nabigo pa rin ako. Nang matuloy kami sa pamimigay ng flyers at pagdidikit ng mga posters sa mga pampublikong lugar, umasa naman ako na may tatawag sa akin para sabihing nakita na nila si nanay. Hanggang isang beses may tumawag sa akin. Seryosong-seryoso ang boses ng tumatawag kaya akala ko ay totoo yung impormasyong ibinigay sa akin. Sa pamamagitan ng text message, isang malaking pagkakamali na hindi ko man lang tinawagan yung nag-text sa akin dahil nang puntahan namin yung sinabi nitong lokasyon ni anino ni nanay ay hindi ko nakita doon. Nang makauwi ako noon matapos mamigay ng flyers sa wakas ay nakatanggap ako ng tawag tungkol kay nanay. May nakakita raw sa kanya na palaboy-laboy sa kalsada. Dahil doon ay muli na naman akong nabuhayan ng mga panahong yon, Papadudot. Papadudot na buhayan ako sa tawag na yon kaya pinuntahan ko yung lokasyong sinasabi sa akin ng nakausap ko. Dahil nasa trabaho noon si Ronel ay mag-isa lamang ako nakarating sa lugar na yon. Mga mahigit 1 oras din yung biyahe mula sa amin. Habang nasa biyahe panayang dasal ko na sana'y kasama na noong tumawag sa akin ang nanay ko. Pero nang makarating po ako sa lokasyong sinabi ng caller, para akong pinagsakluban ng langit at lupa nang hindi ko na makita roon si nanay. Sinigurado naman sa akin ng caller na doon lang daw huling nakita si nanay at mga ilang araw na ring doong natutulog. Kahit na malaki ang posibilidad na niloloko lamang ako ng kausap ko para kay nanay ay naniwala ako. Hindi ko kasi noon kayang palampasin ang kahit na anong impormasyong maaaring makapagturo sa nanay ko kung nasaan siya. Ganon po ako kadesperadong mahanap siya noong time na yon. Hanggang sa hindi ko namamalayan. Ilang taon naman pala ang nakalipas nang hindi ko pa rin siya nakakasama. At sa loob ng nadagdag na 5 taon sa paghahanap ko, mas lalong tumindi ang pangungulila ko sa isang ina, Papadudot. May tumawag na naman sa akin. Sabi niya, nakita na raw niya si nanay. Teka, sigurado bang nanay mo yung nakita niya? Naitanong man lang ba niya kung ano pangalan? Hindi raw kasi makausap ng matino kasi mukhang may sakit na sa pag-iisip. Pero sabi nung nakausap ko, kamukha raw nung nasa poster yung matandang inabutan niya ng pagkain. Han, paano kung yun na nga si nanay? Han, kung nanay mo nga yun, hindi ba dapat hindi tayo mag-aksaya ng oras? Puntahan na natin. Pero may problema eh. Nakita lang daw na dumaan dun yung babaeng kamukha ni nanay. Kaya malamang wala na siya ron kapag dumating tayo. Paano kung hindi pa nakakalayo? Kung hindi pa naman ganun katagal, posibleng dun din natin siya mahanap. Kailangan lang natin maglaan ng mas mahabang oras, Han. May trabaho ka. Okay lang naman kahit hindi mo na ako samahan. Di naman pwede na hindi kita samahan. Malayo-layo yung pupuntahan natin. Mas mahihirapan ka kung magko-commute ka lang. May kotse naman tayo. Ipagmamaneho kita. Makakapagpahinga ka pa kapag kasama mo ako sa paghahanap. Magfa-file na ako ng leave para masamahan kita sa susunod na schedule ng paghahanap mo. O sige, kung hindi naman ako makakaabala sa'yo, pwede ko namang ibilin uli kay Nay Chayo yung mga anak natin. Ako nang kakausap sa kanya mamaya. Dito ko na lang muna siya patutulugan para may kasama yung mga bata. Wala rin kasing magluluto ng pagkain para sa kanila pag nagkataon. Sige, pero makiusap ka lang sa kanya, Han, ha? Huwag mo siya nga alokin ng bayad kasi magagalit yun sa atin. Ayaw niya na nagpapabayad kapag gusto niya talagang tumulong. Alam ko naman yun. Huwag ka mag-alala. Kabisado ko na si Nay Chayo. Para makabawi, bilhan na lang natin siya ng bibingka at sapin-sapin.
Sigurado ako hindi niya matatanggihan yun. Hindi talaga, kahinaan niya yan eh. Ay Han, siya nga pala. Wala na bang ibang detalyeng sinabi sa'yo yung nakausap mo? Bukod sa landmark na sinabi niya, wala na eh. Kaya yun na lang siguro yung susundan natin. Puntahan muna natin kung saan huling nakita yung babaeng kamukha ni nanay tapos maglilibot na tayo para mamigay ng flyers. Siguradong may iba pang nakakita sa kanya. Kung totoo man yung sinabi nung tumawag na may problema na sa pag-iisip yung nanay mo, mas kailangan natin siyang mahanap agad kasi baka mapahamak pa siya. Sa tagal niyang nawala, hindi talaga imposible na mangyari yun eh. Kaya sana makita na natin siya para maipagamot na. Para magkasama na rin kayo. Oh Han, bakit bigla kang umiyak? Kung si nanay talaga yun, parang madudurog yung puso ko tuwing naisip ko kung gaano kahirap yung pinagdaanan niya sa paglaboy sa kalsada. Baka ilang beses na siyang nagkasakit o baka hindi na siya nakakakain ng maayos. At yung mas malala pa, paano kung sinasaktan siya ng ibang tao dahil sa kalagayan niya? Kapag nahanap na natin siya, maililigtas natin siya sa ganong sitwasyon. Kaya magtiwala ka lang Han. Malay mo bukas, nandito na siya, kasama na natin. 'Di ba? Salamat, Han. Alam kong malaki na rin yung sinakripisyo mo para makatulong sa paghahanap sa nanay ko. Alam ko kung ano yung mga pinagdadaanan mo. Ayoko nakikita kang tulala, malungkot. Kaya kung ano yung magagawa ko para mapasaya ka, gagawin ko. Tsaka ito lang yung nakikita kong paraan para magawa yun eh. Kaya sana, wag mong isiping napipilitan lang ako o nagsasawa na ako sa pagtulong sa'yo. Nanay natin yung hinahanap mo. Kaya sasamahan talaga kita kahit saan pa tayo mapunta. Papadudot kahit pasuko na ako noon sa paghahanap kay nanay ay muli akong nabuhayan dahil sa mga sinabi ni Ronel. Napakalaking tulong niya po sa akin. Hindi lang sa pinansyal kundi higit sa lahat ay sa moral support. Hindi niya hinahayaang mag-isa lamang ako na haharap sa mga problema. Sabi niya damay na raw siya roon kaya sasamahan niya ako hanggang sa makita namin si nanay. Doon ko naisip yung sinabi niya na may dahilan kung bakit nawala ang nanay ko at si Ronel yon. Hindi ko siya makikilala kung hindi ako namuhay ng mag-isa. Ibinigay siya sa akin ng Panginoon para magkaroon ako ng makakasama at hindi ko maramdaman na mag-isa na lamang ako sa buhay. Habang pinagpapatuloy namin noon ang paghahanap sa mismong lugar, kung saan ay nakita ng caller yung babaeng kamukha ni nanay, bigla na lamang nag-iba ang pakiramdam ko. Yun bang pakiramdam na parang bigla akong nabuhayan? Parang naramdaman ko noon na malapit na talaga kaming magkita. At ginagamit ko yon para mas tibayan pa ang loob ko. Hindi nga ako nagkamali nang muli ako makatanggap ng tawag Papa Dudut. Pinaasa na naman tayo. Hanggang kailan ba ito mangyayari? Huwag ka na muna magalit. Hindi pa naman natin alam yung dahilan kung bakit hindi natuloy sa paikipagkita sa atin yung kausap mo eh. Nasasabi mo yan kasi hindi mo naman nanay yung nawawala at matagal nang hinahanap. Han, please, kumalma ka muna. Alam kong mahirap to para sa'yo pero kailangan muna nating malaman kung bakit hindi nagpakita sa atin yung tao. Hindi mo kasi naiintindihan eh. Awang-awa na ako sa nanay ko at gustong-gusto ko na siyang makita. Tapos may mga tao pa talaga na nagagawang paglaruan ako. Wala ba silang puso? Asang-asa ako nakasama na nung tao si nanay. Pero ano? Wala na naman tayong inabutan sa lugar na sinabi niya. Niluloko lang tayo. Sana hindi na lang tayo pumunta. Kung hindi tayo pumunta, paano kung totoo pala nakasama niya yung nanay mo? Ikaw na mismo nagsabi, Han. Hindi tayo pwedeng magsayang ng impormasyong binibigay sa atin. Kung mabiguman tayo o maloko, parte ng proseso yun. Mas masama kung hindi natin pinuntahan tapos nasayang yung pagkakataon na makita mo yung nanay mo. 'Di ba? Pero bakit ba lagi
bahagi na lang tong nangyayari. Mararamdaman ko na parang malapit na kaming magkita tapos bigla na namang mawawala yung pag-asang yun tuwing nabibigo tayo. Alam mo ba yung pakiramdam na para na akong mababaliw kakaisip kay nanay? Minsan nga namamalikmata na ako eh. Akala ko siya yung nakikita ko pero kapag tinitigan ko na, hindi naman pala. Naiintindihan ko na na-frustrate ka ngayon. Pero malapit na tayo eh. Malapit na natin siyang makita. Mas may pag-asa na nga ngayon kesa noon. Ngayon pa ba tayo sa suko? Hindi naman ako susuko eh. Naiinis lang ako sa nangyayari. Normal lang na mainis. Pero sana hindi mas mangibabaw yung init ng ulo mo sa ganitong sitwasyon. Han, eto sasabihin ko sa'yo para handa yung kalooban mo. Baka mas maraming beses pa tayong mabigo. Sigurado sa dami ng tumatawag sa number na nilagay natin sa mga poster at flyer, marami tayong hindi mapupuntahan. Gusto ko munang magpahinga. Sige, mas mabuti pa nga na magpahinga ka na muna. Oh, okay ka lang? Nasusuka ako. Ano ba kasi yung amoy na yon? Parang may nagpiprito ng tuyo sa kapitbahay. Ang baho! Hindi ka ba nababahuan? Han, gusto mo ng tubig? Oo, please. May nakain ka ba kanina kaya ka nagkakaganyan? Tinapay lang naman kinain ko. Ay eto, uminom ka muna. Nahihilo ko. Han, dinatnan ka na ba? Ha? Hindi pa. Hindi ko na rin kasi napapansin yung date sa sobrang busy ko sa paghahanap kay nanay. Naisip ko lang, hindi kaya buntis ka? Hindi ko alam, pero... Baka kailangan muna nating magpa-check up. Mas mabuti na kung makasiguro tayo. Baka kasi makasama sa iyo yung stress at pagod na ginagawa natin kaya kailangan na nating malaman habang maaga pa. Okay, pwede naman bukas. Pero paano yung lakad natin? Pwede naman nating ipagpaliban muna yun. Paano kung totoong buntis nga ako? At kagaya ng dati, maselan uli. Kung magiging maselan ulit yung pagbubuntis mo, kakailanganin mo na muna magpahinga. Hindi ka na pwedeng bumiyahe-biyahe. Si nanay, paano? Ako na munang bahala maghanap sa kanya kung sakali. Huwag mo na masyadong isipin yun. Okay? Hindi naman yun magiging problema sa atin eh. Kaya sige na, magpahinga ka na muna. Papadudot na kumpirma namin na buntis nga ako noong panahong yon. At kagaya ng naging pagbubuntis ko, sa dalawa naming anak ay maselan din yon, sabi ng OB ko. Marami na namang ipinagbabawal sa akin at isa na roon ang ma-stress. Kaya naman hindi na ako nakasama sa asawa ko noong ipinagpatuloy niya ang paghahanap namin kay nanay. Gumuhong muli yung pag-asang meron ako noon. May mga gabing umiiyak na lamang ako dahil wala naman akong magawa sa sitwasyon ko. Kailangan kong sundin ang payo ng doktor para sa kabubuti namin ang magiging bunso namin ni Ronel. Lumipas nga ang mga araw at linggo hanggang sa mapuntahan na lahat ni Ronel yung mga tumawag sa number ko. Pero hindi pa rin niya nakita si nanay. May mga araw na inaaway ko na si Ronel at sinasabihan ko pa siya na sana pinayagan na lang niya akong gumamit ng contraceptives. Para hindi muna kami nakabuo dahil kailangan ko munang mahanap ang nanay ko. Pakiramdam ko kasi noon ay hindi ako mabubuo hanggat wala ang taong dahilan kung bakit ako nabuhay at lumaki ng maayos. Pero sa huli, napagtanto ko rin na wala akong dapat nasisihin. Tinatagan ko na lamang ang loob ko para mas lumakas ang paniniwalang darating din ang araw na magkikita rin kami ni Nanay Papadudot. Dahil masela ng pagbubuntis ko,
Pansamantala munang natigil ang paghahanap namin kay nanay. Sinunod ko na lamang lahat ng payo ng doktor para hindi na madagdagan pa ang problema namin. Sa awa ng Diyos, naging maayos naman ang pagbubuntis ko at gustuhin man namin na ituloy-tuloy ang paghahanap kay nanay ay hindi na namin nagawa dahil nagipit na rin kami sa pera. Pinaglaanan ni Ronel ng pera ang panganganak ko, lalo na't kinakailangan pa akong i-CS noon. Hindi biro ang naging gastos namin bago ako makapanganak. Dagdag pa na nag-aaral na sa elementarya yung 2 anak namin. Papadudot sunod-sunod pa ang naging problema namin dahil nagkasakit yung panganay ko. Matagal-tagal din itong na-confine sa ospital. Yung pangalawa naman naming anak nagka-dengue. Dahil hindi pa ako makapagtrabaho noon ay wala akong magawa para makatulong kay Ronel. Naubos ang savings namin at umabot na kami sa puntong kinailangan pa naming mangutang. Nang makapanganak ako, sinabi ko kay Ronel na gusto ko nang makabalik agad sa trabaho ko para makatulong sa kanya. Hindi siya pumayag noon dahil kaya pa naman daw niyang magtrabaho para sa amin. Gagawa na lang daw siya ng paraan para magkaroon ng mga racket para sa dagdag kita. Pero naaawa na rin ako noon sa asawa ko na halos wala ng pahinga. Kaya kahit tutol siya ay tinuloy ko pa rin ang planong bumalik na sa pagtatrabaho. Han, ano to? Bakit nag-aasikaso ka ng requirements? Maghahanap ka ng trabaho? Han, huwag ka namang magalit agad. Gusto ko lang talagang makatulong sa'yo. Hayaan mo na ako, please. Paano yung bunso natin? Sino mag-aalaga sa kanya? Tsaka alam mo naman nagbe-breastfeed ka, di ba? Paano mo gagawin yon kung magtatrabaho ka uli? Pasensya ka na kung hindi ko agad nasabi sa'yo. Pero naisip ko kasing paalagaan na lang muna yung bunso natin. Ano, kukuha tayo ng taga-alaga? Eh di gastos din yun. Han, mag-isip ka naman ng maayos. Nag-iisip naman ako ng maayos Ang ibig ko lang naman kasing sabihin, kukuha tayo ng taga-alaga ni Bunso para makakilos ako. Kakayanin ko pa namang i-cover ng sweldo ko yung bayad sa taga-alaga kung sakali. Masyado pang bata yung anak natin para paalagaan sa ibang tao. Hindi ba pwedeng tsaka ka nalang bumalik sa pagtatrabaho kapag malaki-laki na siya? Han naman, habang hinihintay natin siyang lumaki, lumalaki rin yung gastos natin. Alam ko naman na masipag ka at madiskarte. Alam ko rin na kaya mong gawan ng paraan lahat. Pero nag-aalala rin ako sa'yo. Ayokong abusuhin mo yung katawan mo sa kakatrabaho kung pwede naman kitang tulungan. Hindi ako mapapakali rito kung nakikita kitang nahihirapan samantalang may pwede rin naman akong gawin. Ay, pag-isipan mo muna ng mabuti ang desisyon mo. Kung ako yung inaalala mo, kayang-kaya ko pa. May inaalok na racket sa akin yung katrabaho ko. Pag-uusapan namin bukas para may dagdag income ako. Yung isa ko namang katrabaho, nagbukas ng tindahan niya. Kung gusto ko raw, pwede niya akong kuning kasosyo ron. Ang daming paraan para hindi ka muna magtrabaho. Naiintindihan ko naman yung gusto mong mangyari. Pero hindi ko lang kasi kayang hayaan na mag-isa ka lang magtataguyod sa pamilyang to. Dapat pareho tayo. Isa pa, kakailanganin ko rin ng pera para makaipon uli ng budget sa paghahanap kay nanay. Nanay? Nanay na naman? Anong nanay na naman? Nanay ko yun. Nanay ko na nawawala at hindi ko pa rin alam kung buhay pa siya ngayon. Sa tono mo, parang ayaw mo nang hanapin ko yung nanay ko Samantalang noon ikaw pa yung nagtutulak sa akin na wag mo nang sumuko. Sorry Han, pasensya ka na. Naisip ko lang kasi na baka pwedeng tsaka na natin ituloy yung paghahanap sa kanya kapag nakaluwag-luwag na tayo. Kaya nga gusto kong magtrabaho, di ba? Para mas mabilis tayong makaluwag-luwag sa mga gastusin. Pero ikaw naman tong may ayaw. Baka naman pwedeng yung anak muna natin yung isipin natin ngayon. Kasi kung buhay pa yung nanay mo, hindi ba dapat matagal na natin siyang nahanap? 15 years na yung lumipas, baka nakakalimutan mo. So anong gusto mong sabihin? Nakalimutan ko na lang yung nanay ko?
Buhay pa siya! Nararamdaman kong buhay pa siya kaya hindi pa ako susuko! Hindi nga niya ako sinukuan noon kahit na mag-isa lang niya akong tinaguyod eh. Tapos ngayon, susukuan ko yung paghahanap sa kanya? Sigurado akong hinahanap rin ako ng nanay ko at gustong-gusto niya akong makita. Hindi mo ba naiisip kung gaano kasakit sa parte niya kung pinabayaan ko na lang siya? Han, sorry. Sorry talaga. Pasensya ka na sa mga nasabi ko. Saka na tayo mag-usap kapag maayos ka na mag-isip. Papadudot ilang araw kong hindi kinausap noon si Ronel dahil hindi ko talaga nagustuhan ang mga sinabi niya. Kahit ano po kasing mangyari at kahit minsan ay pinanghihinaan na rin ako ng loob. Ni minsan ay hindi pumasok sa isipan ko na sukuan na ang paghahanap sa nanay ko. Kaya naman kahit na tinutulan niya ako sa plano kong magtrabaho ay tinuloy ko pa rin yon. Naghanap ako ng pwedeng mag-alaga sa baby namin pero nag-offer si Nanay Chayo. Siya na lang daw ang mag-aalaga dahil komportable na sa kanya ang anak namin. Hindi na ako nagdalawang isip noon dahil alam ko naman na maingat siya at may malasakit talaga sa mga anak namin noon pa man. Noong nakaisang buwan na sa pag-aalaga si Nanay Chayo, nagulat po ako nung hindi niya tinanggap ang pasweldo ko sa kanya. Sabi niya, ayos na raw yung pinagmemeryenda namin siya dahil mas gusto raw niyang mag-alaga ng anak namin kaysa tumambay lang sa bahay niya. Na-touch po ako noon ng sobra dahil kitang-kita ko kung paano niya itrato na parang tunay niyang mga apo ang mga anak namin ni Ronel. Lalo na yung bunso namin na wala pang 1 taon. Papadudot kalaunan ay nagkaayos na rin naman kami ni Ronel. Matapos yon tuwing weekend ay tinutuloy na namin ang paghahanap kay nanay. Habang nasa biyahe kami noon para puntahan yung tumawag sa akin, may isa pang tumawag na taga-kabilang bayan lang at sinabing nakita niya raw ang nanay ko. Hindi ko may paliwanag ang kabang nararamdaman ko noon. Parang bigla na naman akong nabuhayan. Pero sa pagkakataong yon ay mas malakas ang kutob ko na si nanay na yung makikita ko. Han, wag na muna kaya tayong tumuloy dun sa pupuntahan natin. Ha? Akala ko ba gusto mo na mahanap nanay mo? Yung tumawag sa akin, sabi niya nakita niya si nanay. Malapit lang dito, sa kabilang bayan lang. 1 barangay na lang dadaanan natin, nandun na tayo. Alam mo Han, iba yung pakiramdam ko ngayon eh. Malakas ang kutob ko na si nanay na yung nakita nung tumawag sa akin. Kaya please, puntahan na natin. Okay, sige. Kung sakali man na niloloko ka lang nun, konting oras lang naman tayo maaabala. Sigurado kung hindi siya kagaya ng ibang nagtitrip lang. Nakuha niya lahat ng description ni nanay. Tsaka may tinext ako sa kanya para makasiguro kung si nanay nga yun. Anong sinabi mo sa kanya? Sabi ko, pakitingnan yung braso ng matandang kasama niya. May malaking balat kasi si nanay sa braso niya eh. Baka naman nag-imbento lang yung kausap mo na may nakita siya kahit wala. Hindi ko sinabi na balat yung nasa kaliwang braso ni nanay. Pinatingnan ko sa kanya yung kaliwang braso nung matandang kasama niya. Tapos tinanong ko siya kung ano yung nakita niya. Han, alam mo ba anong sinabi niya? May nakita raw siyang balat. Mukhang siya na nga yung nanay mo, Han. Buti na lang pala nasagot mo kaagad yung tawag. Kanina lang ba niya nakita? Oo, Han, kanina lang daw. Sana sinamahan mo na siya nung nakakita sa kanya. Baka kasi mawala na naman tapos mahirapan na tayo mahanap nanay mo. Sana nga hindi ganun yung mangyari. Pero alam mo, hindi ito yung unang beses na may tumawag sa atin na malapit lang dito. Pero ngayon ko lang naramdaman yung ganitong excitement. Taga saan ba yung tumawag sa'yo? Baka mamaya napadaan lang talaga yon. Hindi raw siya taga rito. Kung wala nga lang daw siyang importanteng lakad, sasamahan niya si nanay. Pero bago naman daw siya umalis, binili niya si nanay dun sa tindahan, kaya dun natin siya pupuntahan. Sinabi ba niya kung saang tindahan yon? Baka mahirapan tayong hanapin. Malapit lang daw sa simbahan yung tindahan. Nandun pa rin daw si nanay nung iniwan niya, kaya kailangan nating bilisan.
Yun yung problema natin kasi eto, naipit na tayo sa traffic. Kung pwede ko lang talagang liparin papunta ron, makakanina ko pa nalaman kung si nanay nga yun. Ay, sana makaalis tayo agad dito. Pero mukhang may aksidente. Ay, tumatawag si Nanay Chayo. Sagutin mo na. Hello, Nay? Napatawag po kayo. Rosalie, pasensya ka na kung naabala ko kayo sa biyahe. Si baby kasi ayaw tumigil sa kakaiyak. Tapos naramdaman ko na lang na ang init-init pala niya. Ang taas ng lagnat ng bata. Ano po? Naku, Han, ang taas daw ng lagnat ni baby. Nay, pasuyo lang po muna. Matatagalan pa po kasi kami dito bago makarating dyan. Kung pwede po, dalhin nyo na siya sa ospital. Susunod na lang po kami. O sige, ingat kayo. Han, ako na lang babalik. Tumuloy ka na muna dun sa may simbahan. Pero si baby... Nandun na si Nanay Chayo tapos pagbaba mo, didiretso na ako sa ospital. Kaya na namin yun. Pero ikaw, hindi pwedeng masayang yung pagkakataon na makita mo yung nanay mo. Papadudot, ibinaba ako ni Ronel para bumalik siya sa amin at mapuntahan ng anak namin sa ospital. Ako naman ay nagpasyang mag-commute na lamang para makarating sa kabilang bayan. Sobrang lapit na po noon. Pero pagdating ko sa tindahang tinutukoy nung tumawag sa akin ay wala na po akong inabutan. Napaiyak na lamang po ako noon sa sobrang panghihinayang dahil nahuli ako ng dating. Tinawagan ko yung caller at sinabi kong hindi ko na inabutan doon yung matandang sinasabi nito. Pero sinabi nito maglakad-lakad ako dahil baka sakaling hindi pa nakakalayo yung matandang pinaghihinalaan nitong nanay ko. Pero lumipas ang ilang minuto na wala pa ring nakikita at hindi ko na rin alam kung saan pa ako maghahanap. Uuwi na sana ako noon pero bago ako sumakay ng jeep papunta sa amin, dumaan muna ako sa may convenience store para bumili ng tubig. At nung papasok na po ako roon, papadudot, ay hindi ko napansin yung matandang babae na lumapit sa akin. Gulong-gulo pa po yung buhok niya noon at marumi na rin ang damit. Pero kahit ganoon ang itsura niya nang makita ko siya, parang tumalon ang puso ko nang makilala ko siya, papadudot. Wala pong duda, siya ang nanay ko. Papadudot, bumuhos ang luha ko nang makilala ko yung matandang lumapit sa akin habang papasok sa convenience store. Siya si nanay. At nakumpirma ko po yun nang makita ang birthmark niya sa braso at yung nunal niya sa likod ng tenga niya. Awang-awa po ako noon sa kanya dahil mukhang matagal na siyang palaboy-laboy sa kalsada. May pasa at mga galos din siya sa magkabilang braso. Bukod pa roon yung bukol niya sa noon na parang tinamaan ng bato. Ang masakit pa roon ay hindi na niya ako makilala dahil parang may problema na siya sa pag-iisip. Kinausap ko si nanay para sabihing isasama ko siya. Hindi naman po siya naging bayolente o nagpumiglas noong yakapin ko siya noong time na yon. Nagtataka lamang po siya kung bakit ko siya niyayakap. Binilhan ko na rin siya ng pagkain dahil sabi niya ay hindi pa raw siya kumakain. Noong pasakay na po kami ng jeep ay nagulat na lamang po ako nang lumapit sa akin yung isang babae na parang kaedad ko lang. Nagalit siya nung nakitang kasama ko si nanay. Sabi niya, nanay niya raw yon. Napaiyak na lang po ako habang nagpapaliwanag kasi sigurado po ako na nanay ko yung kasama ko. Ipinakita ko doon sa babae yung mga lumang picture ni nanay. Dalawa pa kami sa picture dahil graduation ko po yon nung elementary pa lamang ako. Sinabi ko rin yung mga palatandaan ko kaya ako nasabing si nanay yon. Papadudot, doon na po sinabi ng babae na sila raw po pala yung kumupkop kay nanay noong nakita nilang palaboy-laboy sa kalsada. Pero bukod pa roon, may nalaman ako na dumurog sa puso ko. Kumusta si nanay? Eto, nakatulog na. Kanina, tanong pa siya ng tanong kung nasan siya. Ay,
Si Bunso pala, anong balita sa kanya? Okay na siya. Bumaba na yung lagnat kaya naiuwi ko na rin kanina. Binabantayan siya ni Nanay Chayo. Yung mga bata naman, tulog na nung iniwan ko sa bahay. Ano nga palang nangyari kanina? Sabi mo may babaeng umaangkin sa nanay mo? Pamilya niya raw yung kumupkup kay nanay sa loob ng mahigit 10 taon. Parang tunay na ina na nga raw yung turing nila kay nanay kaya sobrang napalapit na loob nila sa kanya. Pero grabe yung pinagdaanan niya bago pa man may kumupkup sa kanya, Han. Bakit? Ano bang nangyari? Hinala raw nila. Mga sindikato yung kumuha kay nanay. Puro galos at mga pasaraw si nanay nung makita nila. At ang malala pa, mukhang ginahasa rin siya. Bakit kailangan pagdaanan ni nanay lahat yun? Hindi ba nag-report sa mga pulis yung kumupkup sa kanya? Hindi na raw kasi babiyahe na sila nun papuntang Ilocos. Naawa naman sila na basta na lang nila iwan si nanay kaya sinama na lang nila. Nung unang araw na kasama nila si nanay, hindi pa raw siya makausap ng maayos. Matagal bago siya nakapagsalita at nakwento niya na may mga lalaking kumuha sa kanya nung araw na nawala siya. Awak-awa sila sa nanay ko nung araw na yun. Hindi ba nasabi ng nanay mo yung pangalan mo sa kanila? Wala raw sinasabi si nanay nun kundi anak lang. Wala raw binabanggit na pangalan kaya hindi nila alam kung paano ibabalik si nanay sa pamilya niya. Hindi rin siya marunong sumulat at bumasa. Pagbibilang lang yung kaya niyang gawin kaya hindi rin niya maisip-isip yung buong pangalan ko. Tapos ayun, naisip nila na kupkupin na lang si nanay kasi wala na silang mga magulang. Mag-asawa yung kumupkup sa kanya at may mga kapatid na babae na nag-alaga kay nanay nung hindi pa maayos yung lagay niya. Pina-check up daw nila si nanay at pinagamot. Tapos hindi na nila hinanap yung kamag-anak niya kasi mas gusto na raw nilang dun na si nanay sa kanila. Ano? Maling-mali naman yung ginawa nilang yun. Ang tagal mo naganap sa nanay mo. Ang tagal mong nangulila sa kanya. Humingi naman sila ng tawad sa hindi nila paghahanap ng kamag-anak ni nanay kahit nakabalik na sila dito. Nung 1 linggo pa lang siya sa kanila, napansin daw nila na parang wala sa katinuan si nanay. Bigla na lang daw nagsasalita na mag-isa tapos kung ano-ano yung ginagawa. Kaya ayun, kinailangan nilang bantayan ng maigi. Mabuti na lang mabait yung pamilyang nakasama niya at hindi siya sinaktan kahit na minsan. Pero nung bumalik na dito yung pamilyang kumupkup kay nanay, bigla na lang daw siyang nawala. Umalis daw sa bahay nila tapos hindi na nila nakita. Pareho na nga kaming naghahanap nung araw na yun kaya nagpang-abot din kami nung nagkita na kami ni nanay. Ibig sabihin, hindi talaga nakita ng mga tumawag sa'yo noon si nanay? Ganun na nga. Yung huling tumawag lang sa akin yung nagsasabi ng totoo. Ano yan? Bagong tsinelas. Dala to ni nanay nung nakita ko siya. Siguro kinuha niya lang sa tindahan kaya siguro siya may galos at pasa. Baka binugbog siya nung pinagkunan niya nito. Kahit hindi ako naaalala ng nanay ko, alam niya na may anak siya. Naaalala niya na kailangan ko ng bagong tsinelas. Alam ko para sa akin to kasi nung nawala siya, umalis siya para bilan ako ng bagong pares ng tsinelas. Sa kondisyon ni nanay, mukhang matatagalan pa siya rito. Ipapagamot ko siya. Gagawa ko ng paraan para makaipon ang pampagamot sa kanya. Han, tutulong ako. Ipapagamot natin ang nanay mo. Papadudot nung nakita ko yung tsinelas na dala ni nanay, naisip ko kaagad na para sa akin yon.
dahil alam ko kung gaano niya ako kagustong mabilhan ng bagong tsinelas noong huling birthday ko na kasama ko siya. Naging emosyonal ako noon habang nagbabantay sa kanya sa ospital dahil nakalimutan niya lang ang itsura ko. Pero hindi niya ako nakalimutan bilang anak niya. Papadudot dahil naapektuhan ang pag-iisip ni nanay sa mga pinagdaanan niya. Ginawa namin ni Ronel ang lahat para maipagamot siya. Ginamit namin ang savings namin at hindi ko naman iniwan si nanay sa buong proseso ng pagpapagaling niya. Natakot kasi ako na baka mawala siya ulit sa akin, kaya naman sinigurado kong palagi na akong nasa tabi niya ng panahong yon. Sa awa ng Diyos, unti-unti namang gumaling ang nanay ko. Nakilala na niya ako pero hindi siya makapaniwala na ako pala yung anak niya. Tumaba po kasi ako noon kaya malaki talaga ang ipinagbago ng itsura ko nung huling beses kaming nagkasama ni nanay. Pero nung ipinakita ko sa kanya yung graduation picture ko na kasama siya, iyak siya ng iyak at halos ayaw niya na akong bitawan, Papa Dudut. Han, kumusta nga pala yung naging pag-uusap niyo nung kumupkup kay nanay? Okay naman. Nakausap ko yung mag-asawa. Binigay nila sa akin yung mga naiwang gamit ni nanay. Pinadala nila yung mga binili nilang gamit kay nanay para daw maalala pa rin sila. Totoo ba na mababait silang lahat? Tingin ko naman oo. Nakita ko pa rin yung mga gamot at vitamins na binili nila para kay nanay. At may sarili pa siyang kwarto. Okay naman pala sila eh. Mukhang tinadhana talaga na sa kanila mapunta yung nanay mo. Pero hindi ka ba galit sa kanila, Han? Hindi naman, wala rin namang rason. Nanghihinayang lang ako sa panahong hindi kami nagkasama ni nanay. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa kanila kasi hindi nila pinabayaan yung nanay ko kahit di nila kaano-ano. Dapat pala imbitahan natin sila minsan para makabanding nila si nanay kapag okay na siya. Naisip ko nga rin yan eh. Kaya sabi ko sa kanila, bisitahin nila si nanay minsan pag bakante sila. Para magkita-kita pa rin sila. Kapag nakauwi na si nanay, siguradong makakachika niya si nanay Chayo. Bagay silang maging magkumare. Magkumaring taga-alaga ng mga apo. Buti na lang talaga may improvement yung kondisyon ni nanay, no? Oo nga eh. Kapag okay na si nanay, ipapasyal ko siya tsaka kakain kami sa mga hindi namin nagawang kainan nung nag-aaral pa ako. Kahit kasi sa fast food, hindi man lang kami makakain nun. Saktuhan lang lagi yung kinikita namin sa pagtitinda. Ngayon, kaya mo na siyang dalhin kahit sa mamahaling kainan, basta mapag-ipunan. Ang kaso, baka sabihin ni nanay na sana nagluto na lang kami. Baka nakakalimutan mo magaling siyang magluto. Oo nga pala. Nako, baka tumaba rin ako kapag si nanay na yung nagluluto sa bahay. Sure ako dyan. Ano palang plano mo ngayong kasama mo na si nanay? Gusto mo pa bang hanapin yung sindikato na kumuha sa kanya noon? Hindi na. Hindi naman sa ayaw kong bigyan ng hustisya yung nangyari sa kanya. Ayoko lang na balikan pa ni nanay yung madilim na pinagdaanan niya noon. Masaya na ako na nandito na siya at magkasama na uli kami. Tatabunan na lang namin ng masasayang alaala yung masasamang nangyari sa kanya. Sa bagay, naiintindihan kita dyan sa desisyon mo. Kung ako'y nasa kalagayan mo, yan din ang gagawin ko. Kaya kapag nakauwi na si nanay sa bahay, iparamdam natin sa kanya na may pamilya na siya. Pero may hihilingin lang sana ako sa iyo, Han. Sige lang, ano yun? Pwede bang iwasan nating magtanong sa kanya o magbanggit ng kahit anong may kinalaman sa pinagdaanan niya? Hindi mo yan magiging problema sa akin, Han. Gusto ko rin naman na tuluyan siyang gumaling at makaranas naman na maging masaya kasama tayo na pamilya niya. Ang swerte ko talaga sa'yo. Mas maswerte ako. Kasi mabuting tao yun na pangasawa ko. Kaya pasensya ka na talaga kung naisip ko noon na iisang tabi mo muna yung paghahanap sa nanay mo, ha. Kung pinilit kita na ihinto yung paghahanap mo sa kanya, di sana ngayon hindi kayo magkasama. Kalimutan na natin yun. Mahalaga okay na tayo. Isa pa, nakabawi ka na. Bawing-bawi pa nga eh.
Kasi hindi sana kami magkikita ni nanay kung hindi mo ako kinumbinsi na ikaw na lang yung susunod sa ospital para kay Bunso. Kaya salamat, Han. Hinding-hindi ko pagsisisihan na sa'yo ko nagpakasal. Papadudot ng tuluyan ng gumaling si nanay ay nakausap na rin namin siya ng matino. Naiuwi na namin siya sa bahay at nagulat po siya noong nalaman niya na marami na pala siyang apo. At gaya ng inaasahan ko ay nagkasundo nga sila ni Nanay Chayo. Hindi na po namin nalaman kung paano si nanay nakawala sa mga lalaking kumuha sa kanya dahil hindi na po namin siya tinanong. Hindi na po namin binuksan ang usapan tungkol sa madilim niyang pinagdaanan dahil iniwasan naming matrigger siya sa mga masasamang alaala. Sa ngayon, papadudot ay pareho na pong pumanaw ang nanay ko at si Nanay Chayo. Halos magkasunod lang po ang pagkamatay nila at dala po yon ang katandaan. Ngayong buwan po ang death anniversary ni nanay kaya naisip ko pong isulat ang kwento namin. Nakakalungkot man na hindi ko na nakakasama yung dalawa kong nanay, marami naman po yung masasayang alaala na iniwan nila sa akin noong nabubuhay pa sila. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa inyo sa lahat ng bumubuo sa Barangay LS. Huwag po sana kayong magsawa sa pagbabahagi ng mga inspiring na kwento sa mga tagapakinig ninyo tulad ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rose Lee. Isa sa mga kahinaan ng mga anak ang masaktan o mapahamak ang kanilang mga magulang. Sa laki ng sakripisyo nila at pagmamahal na ibinigay sa kanilang mga anak ay hindi ito matutumbasan ng kahit na anong halaga ng pera. Ang nais lang naman nila ay maramdaman na sila rin ay pinapahalagahan kahit umabot na sila sa panahong wala na silang kayang ibigay kundi pagmamahal bilang magulang. Malaking bagay na sa kanila yung maramdaman na may karamay sila hanggang sa kanilang pinakahuling sandali. At yan ang pinaramdam ng sender nating si Rose Lee sa kanyang inang matagal nang nawalay sa kanya. Kahit matagal silang hindi nagkasama, nagawa pa rin niyang punan ng masasayang alaala ang mga natitirang sandali ng kanyang ina habang sila pa ay magkasama. Kaya sana'y magsilbi itong aral sa iba, paglaanan sana natin ng mas mahabang oras ang ating mga magulang dahil hindi natin alam kung hanggang kailan pa natin sila makakasama. Oras lang ang makapagsasabi, pero habang hindi pa yon nangyayari, kayang-kaya pa nating bumawi at iparamdam yung pagmamahal na maglalagay naman ng ngiti sa kanilang mga labi. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ay handa nating gawin pag magulang na tayo. Ultimo, pagkaing isusubo natin ay ibibigay pa natin sa ating mga anak. Ikaw, kabarangay, gaano mo kamahal ang mga anak mo? Dear Papa Dudut, ang pagiging magulang na yata ang pinakamagandang regalo ng Diyos sa akin. Simula kasi noong nagkaanak ako ay marami akong natutunan sa buhay, lalo na ang pagsasakripisyo. Hindi ko naman sinasabi na perpekto na akong tatay, pero napatunayan ko sa sarili ko na wala akong hindi kayang gawin, alang-alang sa aking mga anak. Ako po
po si Manny, 56 years old, taga Quezon City at masugid na tagapakinig ng Barangay Love Stories. Naisip kong sumulat sa Barangay LS 97.1 para magbahagi ng kwento ng buhay ko. Sana po ay kapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. Lalo na sa mga katulad kong magulang. Tubong Malay-Balay, Bukidnon ako bago ako napadpad sa QC. Noong 14 anyos ako, sumama ako sa tiyuhin ko para mag-construction worker sa Maynila. Dito na rin ako nakapag-asawa at nagkaanak, Papa Dudut. Akala ko ay madali ang buhay dito pero nagkamali ako. Lalo na at hindi permanente ang aming trabaho. Iyon ang madalas naming pagtalunan ng misis kong si Janice. Kaya nga kapag bakante ako ay sumasilent ako bilang payaso sa mga binyag, birthday at kung minsan ay sa kasal. Nirecruit kasi ako noong kasamahan ko sa construction na ganun din ang ginagawa. Noong una akala ko ay mahirap magpayaso pero kapag nagamay mo na, madali lang pala, Papa Dudut. Masasabi kong nag-iibang tao na ako kapag naka-makeup at nakasuot na ng costume. At kapag nagpapatawa na ako sa harapan ng mga tao, nakakalimutan ko ang mga problema ko, Papa Dudut. Teka, paubos na pala itong nilalagay ko sa muka. Kailangan kong bumili ng bago kasi may show ako sa susunod na linggo. Ano na naman yung nadidinig ko na bibilihin mo, Manny? Ikaw pala, mahal. Yung nilalagay ko sa muka. Kasi may show ako next week. Naimbitahan ako dun sa binyag ng anak ng kasamahan ko sa construction. Magkano naman ibabayad nila sa'yo dyan? Kasi mahal Tungkol sa bagay na yon. Huwag mo sabihin na libre na naman yung pupuntahan mo. Mag-aabot na lang daw ng ulo ng lechon yung kaibigan ko pambayad. Bigay daw ng tsuhin niya yon pandagdag handa nila. Medyo kinapos kasi sila sa budget. Hindi na isama yung para sa payaso. Ulo ng lechon? Ano namang gagawin natin doon? Pwede nating ulamin yun ng ilang araw. Alam mo namang hindi ako mahilig sa lechon. Tsaka bakit ka pumayag? Hindi ko na natanggihan Tapos kinuha na rin niya akong ninong ng anak niya. Sabi ko yun na lang regalo ko. Ay, naku naman! Hayaan mo na, minsan lang naman. Anong minsan? Nung nakaraang nagpayaso ka, hindi ka rin binayaran. Umuwi ka pa ritong gutom na gutom kasi naubusan ka ng pagkain dun sa birthday na pinuntahan mo. Nagsorry naman yung kumare natin, mahal. Tsaka kinabukasan, inabutan naman niya ako ng mga inani nilang papaya at kamatis. Ayos na rin kasi naigulay natin, di ba? Ay, hindi yun ayos kasi hinahayaan mong bayaran ka lang ng kung ano-ano ng mga kakilala mo. Di mo man lang ba naisip na kailangan din natin ng pera? Naisip ko naman yon. Kaya nga nagsisikap ako sa pagkatrabaho sa construction kung hindi ako nagpapayaso. Dapat kasi mag-construction ka na lang kaysa magpayaso. Wala ka namang napapala sa kakaganyan mo. Tapos ngayon, gusto mong bumili ng panlagay sa mukha mo pero wala ka namang kita dyan. Ay, hirap kasi sa'yo, Manny. Puro kakawang gawa. Mabubuhay ba ng pagkakawang gawa mong pamilya natin? Mahal, sana naman papunta yung usapan nating to. Saan pa ba? Di sa dapat nitong tumbukin. Baka nakakalimutan mo. May pamilya kang binubuhay. Hindi na nga sapat yung kinikita mo sa pagkukonstruction tapos naghahanap ka pa ng pagkakagastusan. Mabuti sana kung may kinikita ka dyan sa pagpapayaso mo, wala naman. Marami naman ako napapasayang mga bata. Kaya ayos na rin yun, mahal. Hindi tayo mabubuhay ng pagpapasaya mong yan. Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo na yung pagpapayaso. Mahal naman. Huwag mo nga ako matawag-tawag na mahal. Hindi ka pupunta dun sa binyag ng anak ng kaibigan mo. Kung gusto nila ng payaso, bayaran ka nila. Pero naka-oo na ako. Nakakahiya naman kung aatras ako. Ay, wala akong pakialam. Tsaka sila dapat ang mahiya. Kasi gusto pala nila ng payaso sa binyag ng anak nila. Di sana, pinag-ipunan nila. Hirap sa mga taong yan, ginagamit yung pinagsamahan nyo para makalibre. Kung gusto nila, sila na lang yung magpayaso, nakatipid pa sila. Janice naman Seryoso ako sa sinabi ko. Pag nalaman kong pumunta ka sa binyag na yun, mananagot ka sa akin. Ay,
Mabuti pa, maghanap ka na lang ng ibang mapagkakakitaan kaysa magpayaso. Tsaka kung tutuusin, hindi ka naman magaling. Hindi ka nakakatawa. Sobra ka naman magsalita. Matagal ko na kayang ginagawa ang pagpapayaso. Matagal na nga, pero parang tanga pa rin. Hindi ka naman magaling umarte. Sobrang OA. Hindi naman yata tama na insultihin mo yung trabaho ko. Ay, trabaho palang tawag mo dyan? Para ka kasing naglalaro lang. Kasi kung trabaho nga yan, sana kumikita ka ng pera. Kaso hindi. Dagdag gastos pa. Ang hirap-hirap na nga ng buhay. Bilang padre di pamilya, masakit sa akin na hindi ko kayang ibigay ang pangangailangan ng mga anak ko. Yun bang kahit na anong pagsisikap ko sa buhay, kulang na kulang pa rin ang mga pagsasakripisyo ko. Kulang na lang ay gawin kong araw ang gabi para lamang magtrabaho, pero madalas ay hindi pa rin sapat ang pera na nailalagay ko sa bulsa. Kaya lagi kami nag-aaway ni Janice. Bagay na hindi rin lingid sa kaalaman ng panganay naming anak na si Elsie Papadudut. Sa totoo lang ay nahihiya ako sa panganay ko kasi naiintindihan na niya ang buhay namin. At alam niya ang rason kung bakit kami nagtatalo ng nanay niya. Mahal na mahal ko ang mga anak ko. Sila ang buhay ko. Sila rin ang dahilan kung bakit ako nagsisikap. Kaya nga kahit na ano pang mga masasakit na salita ang sabihin sa akin ni Janice ay hindi ko na lamang masyadong dinadamdam. Sa halip ay mas lalo akong nagsika para maging mabuting tatay sa mga anak ko. Buti na lang kahit papaano ay biniyayaan ako ng maunawaing anak. At kahit na hindi ko na ibibigay sa kanila ng kapatid niya, ang lahat ng bagay sa mundo ay hindi naging mapaghanap, ang panganay ko, Papadudut. Tay, kape niyo po. Ay nako, nag-abala ka pa nak. Pero salamat sakto, di pa ako nagkakape. Mukhang busy po kayo dyan sa pagtutupi ng costume niyo May show po ba kayo? Ay, wala nak. Hindi ako tuloy Bakit po? Nalaman kasi ng nanay mo nung nakaraang araw. Ayun, nagalit siya kasi di naman daw ako babayaran nung kukuha sa akin para mag-show. Kaya hindi niya ako pinatuloy. Hindi naman po ba nakakaya dun sa kausap niyo? Siyempre nakakahiya. Pero ayos lang naman daw kasi nga wala rin naman siyang maibabayad sa akin kundi yung ulo ng lechon sa handaan nila. Ulo ng lechon? Masarap po yun. Kaso ayaw ng nanay mo nun. Hindi raw siya mahilig sa lechon. Nanay talaga? Pero naisip ko na may punto rin naman siya. Naawa lang naman ako dun sa kaibigan kong yun na magpapabinyag ng anak. Kaya sinabi kong pwede ako magpayaso sa kanila ng libre. Kaya lang nung nakaraan, ganun din yung ginawa ko. Nagpayaso ng libre dun sa birthday nung kumare namin ng nanay mo. Kaya galit na galit siya sa akin. Nag-away kami. Yun po ba ang dahilan kung bakit hindi niya kayo kinakausap, Tay? Oo. Kaya nga napag-isip-isip ko na titigilan ko ng pagpapayaso. Tay, wag. Gustong-gusto po namin ang kapatid ko kapag nagpapayaso kayo. Kaya wag po kayong tumigil. Pero ayaw ng nanay niyo sa ginagawa ko, nak. Sabi niya hindi raw ako magaling umarte. Parang OA daw. Hindi lang po na-appreciate ni nanay yung ginagawa niyo. Pero kami na-appreciate namin, Tay. Kaya wag po kayong titigil kasi maraming bata ang malulungkot. Buti ka pa, nak. Suportado mo ang tatay. Salamat Walang anuman po, Tay. Tsaka kahit nung maliliit pa kami ng kapatid ko, masayang-masaya na kami kapag nakikita namin kayong naka-costume at nagpe-perform sa maraming tao. Galing niyo po kaya magpatawa. Tapos ang astig pa ng magic tricks niyo. Nako, baka binobola mo lang ako Hindi ko po kayo binubola. Sinasabi ko po yun kasi gusto ko malaman nyo na proud kami magkapatid sa ginagawa nyo, lalo na sa pagpapayaso nyo, Tay. Lagi ko nga po kayong binibida sa mga classmate ko. Bilib na bilib sila sa inyo. Talaga? Opo. Parang nahiya ako bigla, nak Huwag po kayong mahiya, Tay. Maniwala po kayo sa sinasabi ko. Yung sinabi ni nanay, hayaan nyo na lang po yun.
Kilala niyo naman si nanay eh. Laging mainitin ang ulo, lalo kapag walang pera. Yun nga eh. Minsan, ang hirap pasayahin ng nanay nyo. Pakiramdam ko tuloy ang laki ng pagkukulang ko sa pamilya natin bilang haligi ng tahanan. Hindi po totoo yan. Kasi nakikita ko po na nagsisikap kayo. Dala-dalawa nga pong trabaho nyo eh. Tsaka hindi nyo po kami pinapabayaan. Kaya para sa amin, kayo po ang the best tatay. Salamat, nak. Gumaan ang loob ko sa mga sinabi mo. Hayaan mo, gagalingan ko pa ang mga ginagawa ko para lalo kayo maging proud sa akin. At magsisikap ako ng husto para sa pamilya natin. Nakilala ko si Janice noong araw dito sa Maynila. Nagkatrabaho siya bilang kasambahay sa isang mayamang pamilya malapit sa lugar kung saan kami gumagawa ng bahay. Maganda ang misis ko, morena at may dimple sa kanang pisngi. Nagkagustuhan kami hanggang sa nabuntis ko siya. Kaya lang ay pinalis siya ng amo niya sa pinapasukan niya noong nalaman ng relasyon namin, Papa Dudut. Walang kamag-anak sa Maynila si Janice dahil tulad ko ay probinsyana rin siya. Taga-Aklan ang pamilya niya at doon na kami nag-decide na magsama at sa tulong ng tiyuhin ko ay nakahanap kami ng murang mauupahan kung saan ay doon na rin pinanganak si Elsie. Parehong malapit sa akin ang dalawa kong anak na babae, Papa Dudut, pero mas close lang talaga sa akin si Elsie. Bukod doon ay matalino rin ang panganay namin ni Janice. Masipag siyang mag-aral at pangarap niyang maging negosyante balang araw. Lagi niyang sinasabi sa akin na gusto niya akong matayuan ng negosyo para hindi na ako mamasukan sa construction. Kasi raw ay nakakapagod doon at lagi pa akong bilad sa araw. Kahit na lalaki ako ay hindi ko napigilang maiyak noong sabihin niya sa akin yon, Papa Dudut. At bilang tatay ay pinangako ko sa sarili ko na pagtatapusin ko ng pag-aaral ang mga anak ko para matupad ang mga pangarap nila sa buhay nila, Papa Dudut. Bilang isang ama ay gagawin ko ang lahat para sa mga minamahal kong anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Minsan bago ako matulog sa gabi ay lagi akong nagdarasal sa Diyos na sana'y magkaroon ng himala. Yun bang pagising ko sa umaga ay maayos na ang buhay namin, pero imposible namang mangyari yon dahil lahat ng umaasenso sa buhay ay masipag at nagsisikap. Kaya yon ang eksakto kong ginawa, pero nahihirapan lang ako kapag si Janice na yung mismong hindi sumusuporta sa akin sa mga ginagawa ko. Lagi niya kasi akong kinukutya sa pagpapayaso ko, kaya naman nasasaktan ako. Pero para sa akin ay marangal na trabaho yon, Papa Dudut. Kung sa bagay, hindi ko naman masisisi si Janice kung ganon na magmaliit siya sa hanap buhay ko. Para sa kanya ay hindi yon maipagmamalaki sa ibang tao. Ang hirap din naman kasing mag-apply ng disenteng trabaho lalo na at elementarya lamang ang natapos ko sa pag-aaral. Pero buti na lamang at naunawaan ng panganay namin ang aming buhay. Kaya nga, Papa Dudut, naging katulong ko na rin siya sa paghahanap buhay kahit na nag-aaral pa lamang siya sa kolehiyo. Madalas siyang umi-extra bilang waitress sa catering business ng kaklase ko. At pagkatapos na kapag kailangan nila ng payaso ay kinukuha nila ang serbisyo ko, Papa Dudut. Kain muna kayo. Salamat, nak. Sakto, gutom na ako. Katatapos lang ng show ko eh. Kita ko nga po. Ang daming mga bata yung natuwa. Oo nga eh. Di ako agad nakaalis kasi marami rin nagpa-picture. Sabi sa inyo, tay, magaling kayo magpayaso. Salamat, nak. Kasi tinandaan ko yung sinabi mo. Kaya lalo ko pang ginalingan kanina. Tsaka para sulit naman yung ibabayad sa akin dito. Sigurado po ako na sulit yun kasi maraming natuwa at nag-enjoy. Kahit nga yung mga matatanda, nakikipalakpak kanina. Nakita ko po yun kasi nandun ako sa likod.
Nanunood sa inyo. Ikaw talaga. Ang swerte ko nagkaroon ako ng anak na katulad mo. Yun bang mabait na tapos suportado pa ako? Mas maswerte po kami kasi naging tatay namin kayo. Pangako, Tay, na mag-aaral ako na mabuti para pag nakagraduate na ako, magnenegosyo tayo. Yung katulad nito, catering po. Hindi ba mahal yun, Nak? Mahal. Kaya nga po mag-iipon muna ako. Magtatrabaho ako sa private company. Tapos saka natin tutuparin yung pangarap natin. Ano't ano man na mangyari sa hinaharap, tandaan mong ngayon pa lang, proud na ako sa'yo, anak. Alam ko naman po yun, Tay. Pero syempre, gusto ko pa rin umasenso tayo para hindi na tayo kapusin sa pangangailangan natin. At para hindi na rin po kayo lagi nag-aaway ni Nanay. Gusto ko po kayong tulungan sa pagtatrabaho. Ito pa lang pag-working student mo, malaking gaan na sa amin. Pero sana, huwag mo masyadong madaliin ang pagtatrabaho at pagkita ng pera. Kasi habang buhay ka naman magkatrabaho, lalo na kapag nakagraduate ka na. Sa ngayon, pag-aaral mo muna ang pagtuunan mo ng pansin, Nak. Opo, Tay. Tatandaan ko po yan. Kayo po ni Nanay ang inspirasyon ko. At kayo rin ang kapatid mo ang inspirasyon ko, Nak. Ay, minsan naisip ko, siguro mabait ako sa nakaraang buhay ko. Paano niyo po nasabi? Kasi binigyan ako ng Diyos ng dalawang mababait at matatalinong anak. Kayo ang kayamanan ko sa buhay na to. Tatay talaga? Mabait pa rin naman po kayo hanggang ngayon eh. Kaya nga marami kayong kaibigan, marami kayong kasundong tao. Pero sabi ng nanay mo parang nasobrahan daw ako sa pagiging mabait. Kasi madalas na raw akong naaabuso. Hindi naman po talaga mawawala yung mga mapang-abusong tao. Pero kung ang gusto nyo lang eh tumulong sa kapwa nyo, wala pong masama dun. Siguro, madala na lang kayo kapag inabuso kayo ng tao kahit na isang beses pa lang yun. Ganyan nga yung ginagawa ko. Para di na rin kami madalas nagtatalo ng nanay nyo. Alam ko naman po na ginagawa nyo lahat para hindi na kayo lagi nag-aaway ni Nanay. Oo. Kaya pasensya na kayo kung minsan naririnig nyo pa yung pag-aaway namin. Wala naman pong perpektong pamilya, Tay. Kaya ayos lang po yun. Kain na po kayo. Alam ko kanina pa kayo nagugutom. Sige, Nak. Pero ikaw ba kumain na? Opo, kanina pa po. Balik lang po ako dun sa mga kasama ko kasi kailangan na namin magligpit. See you later, Tay. Aminin ko na gumaan yung nararamdaman ko ng oras na yon matapos naming mag-usap ni Elsie at masaya ako na meron akong anak na katulad niya. Sabi nga nila higit pa sa anumang yaman sa mundo ang pagkakaroon ng mabuting mga anak kaya araw-araw kong pinagpapasalamat sa Diyos na binigyan niya ako ng pribilehiyo na maging isang ama. Simula noon ay naging magkatulong kami ni Elsie sa paghahanap buhay para sa aming pamilya. May mga pagkakataon na hindi na siya humihingi sa akin ng baon dahil may kinikita naman siya kahit papaano mula sa pagsa-sideline niya, Papa Dudut. Kaya lang kung gaano kaayos ang relasyon ko sa mga anak ko ay siya namang magulo sa amin ng misis kong si Janice. Bukod kasi sa lagi naming pagtatalo dahil hindi daw sapat ang perang inuuwi ko sa bahay namin, nahuli ko siyang may ka-text na lalaki sa cellphone, Papa Dudut. Yun ang dahilan kung bakit hindi na niya naaalagaan ang bunso naming anak kaya madalas siyong nagkakasakit. Katuwiran sa akin ng misis ko ay nagsasawa na raw siya sa buhay namin kaya gusto na niya kaming iwanan, Papa Dudut. Ayoko na sa pamilyang to. Gusto ko na umalis. Janice naman! Ano ba pinagsasabi mo? Hindi ka ba makahalata? Sawang-sawa na ako sa pagiging mahirap natin, Manny. Ayoko na ng buhay natin. At saan ka pupunta kung aalis ka? Sige nga! Doon sa ka-text mong lalaki? Ha? Tama ako, no? Sasama ka sa lalaking yon. Ano naman kung sasama ako sa kanya? Iiwan mo kami ng mga anak mo? Bakit hindi? Puro na lang naman kayo sakit sa ulo. Puro lang naman kahirapan na papala ko sa inyo. Lalo na sa'yo, Manny. Sana talaga di na lang ako nagpakasal sa'yo Huwag mo namang sabihin yan. Baka marinig ka ng mga anak natin. Wala akong pakialam kahit marinig nila ako. Bakit nahihiya ka ba? Ayaw mo malaman kung gaano kapulpul ang tatay nila?
Sumusobra ka na sa mga sinasabi mo sa akin, ha? Tama lang naman yung mga sinabi ko Nasasaktan ka? Kasi totoo. Pulpul ka. Wala kang kwentang padre de pamilya. Tumigil ka na! Ano gagawin mo sa akin? Sasaktan mo ko? Sige, subukan mo. Subukan mo para ipabarangay kita. Nay? Tay? Ano po nangyayari dito? Yung tatay mo, sasaktan ako. Tay, totoo po ba yun? Hindi totoo yun, Nak. Ano ba pinagsasabi mo? Ginawa mo pa akong bayolente sa harap ng anak natin. Bayolente ka naman talaga. Kunwari ka pang mabait. Nay, bakit pa kayo ganyan kay tatay? Ano bang kasalanan niya sa inyo? Kasalanan niyang mahirap lang siya. Ayaw tuloy, damay tayo. Lalo na ako. Kaya ayoko na dyan sa tatay mo. Iiwan ko na kayo. Nay, nasisiraan na ba kayo ng ulo? Siraulo na ako, siraulo. Mahiya nga po kayo. Gusto niyo kaming iwanan kasi hindi maibigay ni tatay ang luho niyo? Hindi niya naman po tayo pinababayaan Hindi nga. Pero kulang na kulang yung perang binibigay niya. Masyado lang po kayo mapaghanap, Nay. Hindi kayo marunong makontento. Anong sinabi mo? Bawiin mo yun, Elsie. Hindi ko po babawiin yon kasi totoo naman yung sinabi ko. Bakit? Masama na ba maghangad na magandang buhay? Hindi po. Pero maaatim niyo ba talaga kaming iwanan para sa magandang buhay na sinasabi niyo? At gaano kayo kasigurado na magiging maganda nga ang buhay niyo? Ano ibig mo sabihin? Kasi baka makarma kayo sa gagawin niyo sa pamilya niyo. Ngayon, kung ayaw niyo pa rin magpaawat, bahala na po kayo. Hindi naman namin kayo mapipigilan Matanda na kayo. Elsie, tama na yan. Janice, huwag mo kaming iwanan ng mga anak mo. Nakikiusap ako sa'yo. Kahit alang-alang sa mga anak natin. Hiyang-hiya kami noon kay Elsie dahil kailangan pa niyang pumagitna sa away naming mag-asawa para lamang tumigil kami, Papa Dudut. Aaminin ko na kapwa kami nadala sa aming mga damdamin ni Janice kaya kung ano-ano ang mga masasakit na salita ang nasabi namin para sa isa't isa. Kahit ako ay hindi ko nakilala ang sarili ko sa paraan ng pananalita sa aking asawa. Kaya noong ma-realize ko yun ay humingi kaagad ako ng dispensa kay Janice at sa anak namin. At tila maging si Janice ay tinablan din sa mga sinabi ni Elsie kasi tinigilan na niya ang pakikipag-usap sa lalaki niya. Hindi niya rin kami iniwan tulad ng sinabi niya kaya naman kahit papaano ay nakahinga ako ng maluwag. Ayokong magkaroon ng broken family ang mga anak ko dahil naranasan ko ang hirap na mawalan ng ina. Iniwan kasi kami ng nanay namin noong araw at sumama siya sa ibang lalaki. Kaya nga kahit masakit ay gusto ko pa rin isalba ang pagsasama namin ng misis ko. Pero noong unti-unti nang umaayos ang lahat sa aming pamilya, ay saka naman kami binigyan ng matinding pagsubok na masasabi kong nagpaguho sa mundo ko bilang isang ama. Isang araw ay nakarating sa akin ang balita na nasagasaan ang bunso namin habang naglalaro sa kalsada. At wala na po itong buhay nung sinugod sa ospital, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Galit na galit ako kay Janice dahil pinabayaan niya ang anak namin. Pero noong makita kong maging siya ay nagluluksa sa pagkawala ng aming anak ay napagtanto ko na hindi patas na isisi ko sa kanya ang lahat. Aksidente po ang nangyari at walang may gusto. Mabuti na lamang at nakipag-areglo ang nakasagasa sa anak namin at tinulungan kami sa mga gastusin mula burol hanggang sa pagpapalibing. Kaya lang ay sobrang sakit na mamatayan ng anak, Papa Dudut. Sa kabila ng lahat ay nagpatuloy ang buhay namin at may punto na naging malamig ako kay Janice. Inabala ko sa pagtatrabaho ang sarili ko para maitaguyod ang pag-aaral ni Elsie at lumalaki kasi ang mga gastusin niya sa kolehiyo at kailangan niyang mag-focus sa pag-aaral niya. Kaya ako na mismo ang nagsabi sa anak ko na tumigil na muna sa mga sidelines niya at ako na lamang ang magtatrabaho. Paraan ko na rin yon para mas maging laging abala nang hindi ko laging naiisip ang pagkawala ng bunso namin. Isang gabi ay kinausap ako ni Janice, Papa Dudut.
Manny, umiinom ka na naman. Bakit? Aawayin mo na naman ako? Hindi naman sa ganun, pero nag-aalala lang kasi ako sa'yo. Lagi ka na lang umiinom eh. Hindi pa naman sanay yung katawan mo sa alak. Hayaan mo na lang ako. Kasi pag lasing ako, mas madali akong makalimot. Mas madali kong nakakalimutan yung pagkawala ng bunso natin, Janice. Pero sa ginagawa mo, baka ikaw naman yung magkasakit. Paano na lang kami ni Elsie? Wow ah. Ngayon may pakialam ka na rin sa akin bigla. Manny naman. Baka nakakalimutan mo. Nakamuntik mo na kaming iwanan at ipagpalit dun sa kabit mo. Wala na kami. Tinapos ko na yung relasyon namin kasi naisip ko na mas mahalaga kayo ng mga anak mo sa akin. Kayo yung pinili ko. Huli na. Kasi wala na yung bunso natin. Alam ko. At hindi ko rin mapigilang sisihin ang sarili ko sa nangyari. Naisip ko na baka karma ko to kasi nagawa kitang lukuhin noon eh. Tapos, naisip ko pa na iwanan kayo para lang sa pesteng pangarap ko na umasenso at guminhawa ang buhay. Ang sama-sama kong ina, kaya kinuha sa akin yung anak ko. Manny, patawarin mo ko. Patawarin mo ko. Ano ba yung ginagawa mo? Bakit ka lumuluhod? Kasi ang laki-laki ng kasalanan ko sa inyo. Lalo na sa iyo. Hindi ko tinapad yung pangako natin sa harap ng Diyos na magsasama sa hirap at ginawa. Masyado akong naging mahina at nagpadala sa tukso. Tumayo ka na nga dyan. Halika, maupo ka sa tabi ko. Sana ako na lang yung nawala imbis yung bunso natin. Huwag mong sabihin yan. Kailangan ka pa namin ni Elsie. Hindi pwedeng pati ikaw mawala rin. Pero pakiramdam ko wala akong kwentang ina. Ay, wala namang perpektong magulang. Kahit ako, pakiramdam ko, wala rin akong kwentang ama. Kasi hindi ko kayo maiahon sa kahirapan. Pero laging pinapaintindi sa akin ng mga anak mo, lalo na si Elsie, na hindi masamang maging mahirap basta nagsusumikap. Kaya nga kahit paano gumagaan yung loob ko at mas lalo akong nagiging porsigido sa trabaho. Nakikita ko naman yung pagsisikap mo para sa pamilya natin eh. Pero naging makasarili ako. Hindi ko inisip yung hirap mo kasi mareklamo ako asawa. Imbes na tulungan at suportahan kami, naliit kita. Pati na rin yung mga trabaho mo na kung tutuusin marangal at disente. Oo, aaminin ko na nasasaktan ako pag nakakarinig ako ng hindi magagandang salita galing sa'yo. Pero hindi ko na yun masyadong iniisip. Kasi kung magpapaapekto ako doon, baka lalo lang akong panghinaan. Tsaka nakaraan na yun eh. Ang mahalaga yung ngayon. Yun bang magkakasama tayo? Pangako, babawi ako. Gagawin ko lahat para maging mabuting asawa sa'yo at nanay kay Elsie. Patawarin niyo lang ako. Hindi naman kami galit sa'yo. Hindi ka rin namin sinisisi sa pagkawala ng bunso natin. Aksidente ang nangyari. Walang may gusto nun. Siguro sa ngayon masakit pa rin at mahirap tanggapin kaya ganito yung nararamdaman ko. Pero alam ko na darating yung araw na matatanggap ko rin. Natin. Tama ka. Lagi ko ang pinagdarasal sa Diyos na sana tulungan niya ako na maging mabuting tao para maalagaan ko kayo ni Elsie. Ayoko na ulit mawala ng mahal sa buhay. Ganon din yung nararamdaman ko. Hindi kita kayang mawala. Kaya matagal na kitang pinatawad. Mahal ko si Janice. Siya pa rin ang babaeng pinakasalang ko noon sa huwes at nanay ng mga anak ko. Kaya nga kahit nagkasala siya sa akin at masama ang loob ko sa kanya, ipinatawad ko pa rin ang misis ko. Hindi ako yung tao na kayang magtanim ng galit para sa mga mahal ko sa buhay. Kaya kahit na mahirap ay nagtiwala akong muli sa asawa ko at nakikita ko naman na nagbabagong buhay siya at hindi na siya yung katulad ng dati na mareklamo at mapaghanap ng mga bagay na wala sa amin. Nagtitiis na rin siya at tinutulungan ako sa pagtataguyod sa aming pamilya.
Kaya naman masaya na rin ako, Papa Dudut. Hindi nga nagtagal ay natupad ang matagal ko ng pangarap sa buhay. At yon ay noong nagtapos sa kolehiyo si Elsie. Ako ang kasama niyang umakyat sa entablado para sabitan siya ng medalya noong graduation niya. At masasabi ko, Papa Dudut, na isa yon sa mga pinaka hindi ko malilimutang alaala sa buhay ko. Pangalawa sa araw na isinilang siya. Proud ako sa anak ko kasi nagbunga na rin ang pagsisikap niya. Hindi ko inobliga si Elsie na tumulong sa amin ng nanay niya, pero siya ang nagsabi sa amin na hindi niya kami pababayaan. Kaya nga noong nakapagtrabaho na siya ay binigay niya sa amin lahat ng unang sweldo niya. Pero tinabi namin yon ni Janice sa loob ng 8 taon. Alam kasi namin na may mga importanteng pwedeng paggamitan ng pera pagdating ng tamang panahon. Ano pong lasa? Masarap po ba? Oo, masarap. Grabe, husay mo na magluto, nak. Siyempre, mana po ako sa inyo eh. Napapansin ko, dumadami yung mga putahe na kaya mong lutuin ah. Siguro mag-aasawa ka na no? Grabe si tatay. Mag-aasawa na agad? Bakit? Hindi ba? Tagal nyo na rin ng boyfriend mo, di ba? Opo, pero hindi pa po kami magpapakasal. Ayos lang naman sa amin kung gusto mo nang lumagay sa tahimik, nak. Kaya na namin ng tatay mo yung mga sarili namin. Tama ang nanay mo. Tsaka boto kami dun sa boyfriend mong yon. Mabait, magalang, at nakikita namin na mahal ka. Salamat po, tay. Pero hindi pa nga po kami magpapakasal. Hindi pa nga namin naisip yon. Bata pa po kami. Bata pa ba yung 26? Opo. Tsaka marami pa po akong pangarap na gustong tuparin, Nay. Isa na po dun yung negosyong gusto kong itayo para sa pamilya natin. Tay, tandaan niyo pa po ba yun? Negosyo? Opo, yung gustong-gusto kong negosyo na pinag-usapan natin noon. Yung catering service? Opo, matagal ko na po yung pinag-iipunan. Suportado din po ako ng boyfriend ko sa plano kong yon. Pero nak, hindi ba yun mahirap? Baka kasi marami kang gastusin. Opo, pero desidido na po ako, Nay. Tsaka pwede naman tayo mag-umpisa sa maliit hanggang sa lumaki na yung negosyo natin eh. Kaya lang baka mahirapan po ako kung ako lang. Kaya nga po gusto kong hingin ng tulong nyo para sa family business nating to. Aba, ayun lang ba? Walang kaso sa akin, tutulong ako. Ikaw ba, mahal? Tinatanong pa ba yan? Siyempre tutulong din ako. Pero paano po yung trabaho nyo sa construction? Tungkol doon, nag-usap na kami ng nanay mo. Magre-resign na ako. Talaga po, Tay? Oo. Alam ko naman na matagal mo na akong gustong umalis doon. Ako lang yung makulit kasi ayoko na ikaw lang yung nagkatrabaho sa pamilya natin. Ayoko na suluhin mo yung mga gastusin sa bahay natin. Pero pinaintindi sa akin ng nanay mo na pwede pa naman akong gumawa ng ibang trabaho na hindi naapektuhan yung kalusugan ko. Mabuti naman po nakinig din kayo kay nanay. Ang tagal ko rin bago yan nakumbinse. Ewan ko ba naman sa tatay mo? Mabuti sana kung hindi hinihika. Wala naman yung sakit niyang yun dati. Tumatanda na kasi ako, mahal. Tapos mabigat na rin yung trabaho namin doon kaya ayun, humina na katawan ko. Ayoko namang magkatotoo yung minsang pinanakot ng nanay mo sa akin na baka magkasakit ako ng malala kasi hindi ako nakinig sa kanya. Hoy, hindi yun panakot. O sige na, hindi na. Masaya ako, Tay. Kasi hindi na ako mag-aalala sa inyo na baka mapano kayo kapag nandun kayo sa site. Pero maninibago ako kasi sanay sa trabaho tong katawan ko eh. Marami naman tayong pwedeng gawin dito sa bahay. Maraming kukumpunihin dyan, oh. Sa bagay, medyo marami na ring sira ang bahay natin. Nung nakaraan ngang umulan may tumulo dun sa bandang kusina. Konting ingat naman, Manny. Nag-iingat naman. Kaya nga ayusin ko na yung tumutulo dun sa kisame. Basta, Tay, tulungan niyo po ako sa plano kong negosyo, ah. Kasi kapag pumatok yon, pwede na tayong makaipon para makabili ng bahay na masasabi nating atin talaga. Oo naman, nak. Maaasahan mo kami dyan ng nanay mo.
Idinagdag namin ang perang inipon namin mula sa mga sweldong ibinigay sa amin noon ni LC Papadudut. Labis po yung ikinagulat ng anak namin kasi hindi niya akalain na may tinabi kami mula sa mga perang ibinigay niya. Naging sapat po ang halagang yon kasama na yung inipon niya para masimulan namin ang pangarap naming catering business. Nung una ay nagsimula lamang kami sa mga paluto, kami ng asawa ko ang naging punong abala sa mga pa-order na yon hanggang sa tuluyan na ring nag-resign sa trabaho niya si Elsie pagkalipas ng 2 taon. Doon na po niya kami tinulungan ng nanay niya. Unti-unti pong lumaki ang negosyo namin, nag-umpisa sa maliit, kaya naman masayang masaya kami. Bagaman may mga panahong humihina ang kita namin lalo na noong pandemic ay hindi po kami sumuko. Hindi nagtagal ay nalagpasan namin ang mga pagsubok na yon kaya mas lalong umunlad at pinagpala ang munti naming negosyo. Yun din po ang dahilan kung bakit nakapagpundar na kami ng sariling bahay at sasakyan. Malayo na kami sa dati naming pamumuhay na isang kahig at isang tuka. Pero hindi pa rin po namin nakakalimutan ang magpakumbaba. Hanggang dito na lamang ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po kung sakaling mapili po ninyong i-area ang Barangay LS sa ang aming kwento sa inyong programa. Sana'y nakapagbigay ako ng inspirasyon sa mga kabarangay natin. God bless and more power po sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Manny. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!